walang laya yung daloy ng tubig. I think isang dapat na tandaan natin ano, yung naranasan natin in the last week. Ito ay ano lamang, parang sabihin natin patak lamang ito compared doon sa flood o yung pagbaha ng mga epekto na aabutin pa natin kung walang mangyayari at hindi natin maiiwasan ang catastrophic climate change. So ano lamang ito, patikim lang ito eh. So ibig sabihin ito, kailangan mas laging maging laging handa. Nalaman na natin ang naging dahilan ng pananalasa sa bansa ng mga bagyong dumaan. Sa paglisan ni Ondoy at Pepeng sa Pilipinas, maraming buhay ang naibuwis dahil sa pananalasa nito. Bukod pa rito, marami ang nasalanta, nawala ng bahay, kabuhayan at nagutom. Bilang pagtugon ng ating pamahalaan ay agarang umaksyon upang maresolbahan ang mga problemang iniwan ng mga nakaraang bagyo. Panoorin natin ito. Bilang kontribusyon sa pangkalahatang pagsisikap, pinabuksan natin ang Malacañang bilang emergency center para sa gawaing relief, bilang isa sa mga sentrong tanggapan at pamamahagi ng donasyon, at bilang pansamantalang evacuation center ng mga pamilyang nawala ng tahanan ng bagyo. September 28, nang i-anunsyo ni Pangulo Arroyo ang pagbubukas ng pinto ng palasyo ng Malacañang upang bigyan ng pansamantalang matutuluyan ang mga nasalanta ng bagyong Ondoy. September 29, personal na sinundo ng Pangulo ang may 20 pamilyang biktima ng sunog at baha mula sa Tatalon, Quezon City at sinamahan patungo sa Malacañang upang doon muna pansamantalang manuluyan. Tuloy-tuloy ang pagkupkop ng Malacañang sa mga nangangailangan ng matitirhan, kasabay ang walang tigil na pagsasagawa ng relief operation sa Kalayaan Hall na siyang nagsilbing upland sa Gitbayan Operations Center. Dito ay nihahanda ang relief goods na ipinamamahagi sa mga nasalanta ng bagyo. Ang presidential daughter na si Luli Arroyo Bernas ang punong abala sa pag-iimpake ng mga donasyon, katuwang ang mga volunteers mula sa Presidential Security Group Ladies Club at kanilang mga anak. Gayun din ang mga estudyante ng iba't ibang paaralan, maging ang presidential daughter-in-law na si Kakay at mga anak ni Congressman Mikey Arroyo na sina Micaela at Monique ay tumutulong din sa pamamahagi at pagpapak ng mga donasyon. Unang araw pa lamang ng upland sa Gitbayan Project, dagsana ang mga volunteers. Malaking porsyento ng mga ito ay kinabibilangan ng mga estudyante mula sa mga universidad sa Metro Manila upang tumulong sa repacking ng mga bigas, tubig, dalata, tinapay at iba pang pagkain at kagamitan tulad ng damit, kumot, banig, tuwalya at toiletries. Walang humpay naman ang pagdating ng mga donasyon mula sa iba't ibang kumpanya tulad ng Hanjin Corporation na nagbigay ng 1,000 sako ng bigas at 2,500 boxes ng bottled water. Si Presidential Son at Camarines Representative Dato Arroyo ang tumanggap ng donasyon. Noong October 1, nagbigay naman ng 5 million pesos na donasyon ang Metrobank Foundation Incorporated bilang pagtugon sa panawagan ng pamahalaan na mag-abot ng tulong sa kasalukuyang relief operations para sa libo-libong biktima ng bagyong Ondoy. At noong October 5, nagbigay ng 2 million pesos ang Antonio Florendo Foundation. Bukod dito, iba't ibang individual din ang nagpaabot ng kanilang donasyon na ipinamahagi sa mga lugar na nasalanta ng bagyo tulad ng Marikina, Cainta,
Pasig, Rizal at Laguna at iba't ibang bayan sa Metro Manila. Maging si Pangulo Arroyo, personal na pinuntahan ng mga lugar na naapektuhan ni Ondoy tulad ng Montalban sa lalawigan ng Rizal, mga bayan ng Lubao, Arayat at Guagua sa Pampanga at Marilao sa Bulacan kung saan namahagi din siya ng relief goods. Samantala, agarang binalangkas ng pamahalaan ang mga hakbangin na tutugon sa pangkasalukuyang sitwasyon. Ipinag-utos ni Pangulo Arroyo ang pagpapatupad sa ilang alituntunin. Ang pagbuo ng Price Control Task Force na pipigil at magpaparusa sa labis na pagtataas ng presyo ng gamot at mga pangunahing bilihin. Ang paghuli at pagparusa sa sinumang gumagawa ng pandaraya sa pagtanggap ng mga donasyong dumaraan sa bangko. Ang hindi pagsingil ng buwis ng Bureau of Customs sa mga donasyon ng pagkain at kagamitan mula sa ibang bansa na nakakonsign sa DSWD. Ang pag-ata sa Department of Foreign Affairs sa mga embahada at konsulado na padaliin ang paglabas ng mga dokumentong kailangan para sa pagpapadala ng mga donasyon mula sa abroad. At ang pakiusap sa mga remittance services na huwag munang sumingil ng transaction fees sa mga perang idinadaan sa kanila patungong DSWD. Matapos ang anim na araw mula nang humagupit ang bagyong Ondoy sa Central Luzon, patuloy sa pag-aksyon ang pamahalaan upang matiyak na hindi mapagsasamantalahan ang mga biktima ng trahedya. Ang pagsasailalim sa price control ng Department of Trade and Industry sa lahat ng construction materials. Ang pamamahagi ng Bureau of Fire Protection, MWSS at LUWA ng libreng tubig pang-inom sa mga lugar na binaha. Ang pagtulong ng Philippine Air Force sa pagsundo at paghatid ng mga pagkain at donasyon mula sa Visayas at Mindanao. Ang pagbibigay ng DSWD ng tulong sa paglibing sa mga biktimang binawian ng buhay. Ang pag-ata sa pag-asa sa pagbibigay ng impormasyon sa mga mamamayan sa tuwing magpapakawala ng tubig ang mga water reservoir. At ang pag-angkat ng 1,000,000 cup noodles upang sagutin ang kasalukuyang kakulangan nito. Lubos na ikinatuwa ni Pangulo Arroyo ang pagdagsa ng tulong at kawang gawa mula sa ating mga kababayan. Mula sa mga malalaking kumpanya na nanguna din sa pangangalap ng mga donasyon, civil society groups, mga kagawad ng pamahalaan at higit sa lahat sa mga kabataan na tahimik na inilaan ang kanilang oras bilang mga volunteers mula sa pangongolekta, pag-empake at pamamahagi ng mga relief goods sa iba't ibang lugar sa bansa, partikular na sa Marikina, Pasig at Cainta.